Hello guys, welcome back to the channel. So, yung first video natin on the automatic incubator has garnered 30,000 views already. And medyo marami tayong mga questions on the automatic incubator sa video na yon. So, for this video, isi-share ko or idadiscuss natin yung complete information regarding the incubator. And for the 3 months na ginamit ko yung incubator, I will be sharing some tips para mas efficient yung magamit yung automatic incubator. So, background lang, no? Currently, we have 10 hens and we have 2 incubator, the 48 capacity and 130 capacity incubator. The cost, makikita nyo naman sa, I think nakita na discuss naman natin sa last video. So ano ba yung mga kailangan nating tandaan sa incubation? No? First is temperature, second is humidity, and third is yung pag-ikot ng eggs. So sa temperature, kapag sinet up mo na yung incubator and naka-on na siya, yung nakaset na temperature is 37.8 degrees Celsius. Right now, ang ginagamit ko from day 1 to 17 is 37.5. Day 18, same lang, 37.5 din. Pero sa day 19 to 21, binababa ko na siya sa 37 degrees Celsius. So, that's for the temperature. Kailangan lang natin talagang bantayan na maibaba natin yung 37 para hindi mag-dry yung eggs natin kapag nagsistart na sila mag-hatch. Second is humidity. From day 1 to 17, dapat 50% to 55% yung humidity natin. On day 18 naman, dapat nag-i-increase na siya sa 55 to 60%. Tapos day 19 to 21, dapat tumatakbo na siya sa 65 to 75%. Now, dahil walang measurement ng humidity yung automatic incubator, bumili ako ng separate hygrometer. Actually, very cheap lang naman yung hygrometer, parang less than 100 yata. So yung automatic incubator natin may 3 lagayan siya ng tubig sa side, no. Kokonnect mo lang yung tube. From day 1 to 17, napansin ko kapag wala siyang water, tumatakbo pa rin yung humidity natin. Well, in my area, tumatakbo pa rin yung humidity around 54%. Although medyo tumataas siya ngayon kasi medyo maulan na. So yung ginawa ko pala, since dalawa yung incubator natin, yung 130 is ginawa kong hatcher. Yung 130 ginawa kong setter. Tapos yung 48 is ginawa kong hatcher. So on the 18th day, tinatransfer ko yung eggs na about to hatch doon sa 48 capacity. And that's the time na nag-a-add na ako ng water. Initially, doon lang sa gitna, para tumaas, unti-unting tumaas yung water or yung humidity natin. So, at the end of, on 19, day 19, pinupuno ko na yung tatlong lagayan. So, yun. Again, I would suggest na bumili kayo ng hygrometer, separate hygrometer, para malaman ninyo yung affected kasi ang humidity, depende kung saan nakalagay yung incubator ninyo. So, yun. So that's temperature, humidity, and then ang third is yung pag-turn ng eggs. Ang automatic incubator natin, nag-turn yung rollers natin every 2 hours. So on the 18th day, tanggalin niyo yung connector, yung wiring sa loob para sa rotator para hindi na mag-turn on the 18th day. So I would suggest na dapat consistent yung schedule niyo. For example, naglo-load ako ng eggs 6 PM palagi. And then, para sa 18th day, alam ko na kailangan ko na siyang i-transfer sa hatcher 6 PM din. So, yun. Syempre, on the 18th to 21st, hindi na rin gumagalaw kasi nakalagay na yung net natin. So, that's yung tatlong kailangan nating tandaan. Temperature, humidity, at saka yung pag-turn ng eggs. So, sa tips tayo. So, first tip, actually, diniscuss or shinare ko na rin to sa first video natin. So, dapat yung paglagay ng eggs, yung pointed part ng egg dapat facing each other para hindi siya pumunta lang sa isang direksyon. So, parang nagbubungguan sila doon. Magsistay sila in place. So, that's the first tip.
Second, kung medyo madami yung hens ninyo, I would suggest na bumili kayo ng dalawa na separate incubator. Para tulad nung ginawa ko right now, yung 130 is ginawa kong setter, at saka yung 48 is ginawa kong hatcher. Meron naman sa market, no, yung gawa sa plyboard yata. Tapos may ilaw, may fan sa loob. May mga ganun din namang binibenta sa area namin. Kaso lang, that is around, last ko na-check, around 11,000. I think nag-increase na rin sila ng prices eh. Including delivery na yon. So, around 10 to 11,000 yung mga ganung capacity. And 100 plus capacity lang yon. Ay, hindi. Mga 150 capacity yung price na yon. So, etong 48 plus 130 natin, medyo madami na rin. And parang less than 4,000 lang yung nagastos ko sa incubator. Although, may plan pa rin naman akong bumili nung parang malaking incubator na yun. Kasi kapag nasira nga, pwede mo siyang ibalik dun sa gumawa tapos ipa-repair. Again, so kung medyo madami, bumili na lang kayo ng dalawang incubator para consistent yung temperature at saka humidity ng mga eggs ninyo. Kasi for sure, tulad ko, no, may 10 hens ako. And every 5 days, nagko-collect ako and then pinapasok ko siya sa incubator sa 130. And yung eggs na nakokollect ko, naglalaro siya sa 20 to 30 eggs every 5 days sa 10 hens na alaga ko right now. So sa 130, medyo madami pa siyang laman. May for that number of eggs every 5 days, kaya niya namang i-cater yung ganun kadami. So I suggest bumili kayo ng dalawa tapos gawin yung hatcher and setter. So another tip, kapag on the 18th, halimbawa, so let's say isa lang yung incubator ninyo, tinanggal niyo na yung rotator, yung wiring sa rotator, tapos nilagay niyo yung screen. Kapag on the 18th day to 21st day, wag niyo nang open ng open kasi magfa-fluctuate yung humidity kapag inuopen niyo palagi yung incubator. So yun. Another tip pala is kasi nga dalawa yung 130 and 48 capacity is ginawa kong setter and hatcher. Basically hindi ko na nilalagyan nung water yung 130. So yung mga tube, yung mga lagayan ng water, wala na yon. Sineparate ko na, itinabi ko na, nilagay ko sa plastic at saka tinago. So basically ang laman na lang or ang incubator ko na lang is yung box na lang mismo sa 130. For the hatcher naman, yung 48 capacity, ang napansin kong problem is kapag nag-hatch yung mga sisiw natin, dudumi at dudumi talaga yung incubator, automatic incubator. So, napansin ko kapag naglilinis ako, ang bagal kasi nilalagay ko pa yung rollers. Tapos, meron din yung rotator. Kapag naguhugas ka, kapag ini-scrub ko siya, posibleng mabasa yung rotator. So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung rotator, tapos yung butas para sa tubig, nilagyan ko na lang ng tape. Para doon ako mismo magsasalin sa loob ng incubator ng water. At saka, I think yung isang liter, hindi siya mag-evaporate for at least 3 days, no? So, safe naman. So, I think medyo laking tipid nung ginawa kong yun. Kasi pwede ko nang isprayan yung mismong incubator kapag naglilinis ako kasi wala na yung rotator. And hindi na rin ako nagsasalin nung water doon sa slot for water kasi ang hirap nun eh, magsispill pa. At saka yung sa candling naman, initially nung mga first batches ko, nagka-candling ako every 7 to 14 days. Pero since yung 130, may mga available pa siya na space para sa new eggs, hindi na ako nagka-candling. Kasi ang purpose lang naman ng candling, para matanggal mo yung mga walang similya or na nasira, yung na hindi tumuloy na mga fertile eggs eh. So on the 18th day, kapag i-transfer ka na siya sa hatcher, dun ko na lang chine-check kung mag-hatch ba siya or may laman ba sa loob yung egg, para at least alam ko kung ilan yung i-record ko na mag-hatch. So yun, I think
I think yun lang naman yung concern, or yun lang naman yung palaging question dun sa video natin. Temperature, humidity, tapos yung pagte-turn ng eggs. And right now, ang schedule ko is I collect eggs every 5 days. Tapos yun. Para at least may allowance ako kapag nag-hatch na, pwede ko pang may ilang days pa ako para maglinis nung incubator. At saka para alagaan yung mga bagong sisiw kasi medyo sensitive pa yun eh. So right now, medyo madami na tayong mga sisiw. Hindi ko pa lang na-video ulit yung kung gaano ba kadami, pero ang dami-dami na nila. Medyo nagulat nga ako kasi hindi ko ina-expect na ganun pala kadami yung mapaproduce nung 10 hens in just few months. And medyo ano pa yun, medyo conservative pa yung numbers kasi may mga mali tayong nagawa or may mga rookie mistakes tayo during the first month of incubation. So maybe I will discuss that on a separate video. And yung reveal pala natin nung mystery eggs natin, I'm going to post it soon kasi medyo malalaki na sila. So I'm excited to share kung ano ba yung mga mystery eggs natin. If you're interested, please follow for more. Bye! If you're interested, please follow for more. Bye.